kasi madilim doon sa tindahan, tapos ang ingay. Kamayin ko na lang siguro para madali. Kasi ang hirap pag ikaw lang yung isa mag-color. So, dapat may mag-colors din sa iyo sa likod. So, hirap yung kamay ko na lang. Para madali. Nakapunan yung damit ko. Gatag ng Burma? Wala. Sa 517? Ma? Six to 4 of dayon. Lagi. Ungol taw-taw na nawa kagawas ng kuan kanang duha. Ang baho ng ating color. First time po itong brand namin. So, mabaho siya. Kasi matagalan tayo sa ganito. Kamayin ko na lang. Para mapantay siya. Oh my God, lubat na yung ating phone. So, update ko na lang kayo kasi mapalong na yung ating hair, yung ating phone.